Hello guys! This is Mama Jovz. For today's video, magtitinola ako ngayon dahil nag-uulan dito sa Baguio at lumalamig ang panahon, so kailangan namin ng mainit na sabaw. Pero ito guys ay hindi chicken ang gagamitin ko, kundi halaan or yung maliliit na shell. Kaya kung kayo ay bago pa lang sa aking channel, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. Diyan muna kayo guys at ihahanda ko lang yung mga gagamitin ko sa pagluluto. Bye muna! Ingredients, meron tayong luya, sibuyas, bawang, kamatis, halaan. Guys, ito 1 kilo itong nabili kong halaan. Dahon ng sili at siling panigang. Gagamit din tayo ng patis at paminta. At syempre, oil. So, start na tayong magluto. Nagpainit na ako ngayon ng oil sa kaserola. Ngayon, mag-start na tayong maggisa. So, ang unahin ko ay itong luya at bawang. And then, ang ine-next natin ay itong sibuyas. After ng sibuyas, ilalagay na natin itong kamatis. Ngayon guys, takpan muna natin. Hintayin kong lumambot yung kamatis. Check na natin kung malambot na yung kamatis. And then, ang ine-next natin ay itong halaan. So, hintayin natin mag-boil ng konti itong tubig. Takpan muna natin. So, check na natin. So, ngayon, maglalagay tayo ng patis. Sasangkot siya natin ito sa patis. And then, maglagay tayo ng black pepper. So, takpan muna natin.
So, check na natin. Ngayon, mag-a-add tayo ng water. So, hintayin uli natin itong mag-boil. So, check na natin. So, tikman ko muna guys kung ano pang kulang. So, yan, mag-add lang ako ng konting salt. And then, i-add ko na itong sili. At siling dahon. So, ayan na guys. Ready na ang ating tinolang halaan. Kung nagustuhan nyo ang aking video, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. And please, don't forget to share guys! Bye!